Ganun na rin po. Nagpapasalamat na rin naman. Eh, talaga eh. Yung time na yan eh. Kahit sino, negosyante, lahat eh. Naman po tayo ng matibay na lamesa. Gamit naman po yung kombinasyon ng ito, paleta. Kukunin natin siya. Yan yung ipang lalatag po natin dito sa magiging bagong project natin na another na matibay na lamesa. So yan po.
So ayan na po, no. Ayan na yung finish niya. Bali pintura na lang para maging maganda tingnan. So ayan na po.